Dad, simple naman po gusto ko eh. Huwag niyo naman paglayuan ni Cindy. Dinala po naman kayo dito kasi gusto namin magkaisa tayong lahat. Is this some kind of sick joke? Jaime, sandali. Muna tayo. Hindi ko man po gustong magkagulo. Tsaka maganda naman po yung intensyon namin ni Lucas. Kahit gaano kaganda ang intensyon mo, hindi nagiging maganda ang resulta. Bakit po ba kasi hindi nyo nalang sabihin? You don't want to know. Ayun sabihin sa akin. Huwag tayo mag-usap. Baby, huwag ka mabibigla ah. Si Kuya Ben kasi at yung mami ni Lucas, nagkaroon sila ng affair. Hindi lang naman ako may kasalanan sa mga nangyari eh. Lahat naman tayo gusto lang nating umiwas sa gulo, hindi ba? Ako ayoko nang umiwas. Kahit anong gulo, haharapin ko. Huwag kong iiwan. Promise, hindi kita iiwan. I love you. Sige na, babay na. Tulog ka na. Kita na tayo bukas school, ha? Good night. Kuya Ben. Mahal na mahal ko si Olive, Robert. Pero anong ginawa ko nung namatay siya? Tumakbo ako. Nagtago. Imbis na dapat hinarap ko ang mga nangyayari. Pasensya ka na kung nagugulo kayo. Wala na ako ibang pupuntahan. Wala ako ibang masasandalan kundi kayong pamilya ko. Pero kung ayaw mo akong tulungan, sige, naiintindihan ko. Pero haharapin ko pa rin itong mag-isa. Kuya, tama ka. Pamilya tayo. Kung ano man ang problemang haharapin mo, kasama mo ako. Hindi kita iiwan. Pamilya tayo. Usapan natin kagabi tungkol kay Uncle Ben mo sa kay Mami ni Lucas. Sa atin lang yun, ha? Diba? Promise, ha? Oh, baon. Ingat ka. Aral ka mabuti, ha? Bye, baby. Kumain ka, ha? Pumapit ka na naman. O, sige. Ate Hilda, bakit ba ay mong pag-usapan ni Cindy at Lucas yung mga problema nila? Hindi ba parang ang pangit nun? Ni-itsupera lang natin sila kaysa nagkakaganyan. Mas maganda kung pag-uusapan nila yon. Lucas! Po. Hindi ka na papasok sa school. Bakit po? Kailangan natin malis. Sa lalong madaling panahon. Babalik tayo sa Amerika. Ako, Valeria, ikaw talaga, kaloka ka talaga, no? Yan naman basta-basta yung issue na yun, ano? Buti nga yun lang nasabi mo sa kanya kagabi. Kabado-kabado ako sa'yo, eh. Saka sana enough na yung ginawa kong pagpapalusot, ano? Akala ko kasi sasabihin mo talaga kung anong totoo nangyari kay Olive. Ako? Bakit? Ano bang totoong nangyari? Ay, hindi ba sa'yo nasabi ng Kuya Robert mo? Babalik na kayo ng States. Paano ang school ni Lucas? Hindi na mahalaga yun. Hindi ako nasama doon. Hindi ako alis dito. Gusto po sa States, kayo na lang. Lucas, this is what's best for you. Tingnan ko ng best para sa akin, Dad. Tinapon niyo ko dito. Tapos ngayon may sariling buhay na ako. Masaya ako dito. Kukunin niyo ko. Hindi ako papayag. You can't decide. You're still a minor. And I'm your father. Kaya ako pa rin ang masusunod. Sana matutunan niyo paano maging ama bago kayo sundin. Tara na, Sarah. Lucas! Lucas, wait! Pare Jaime, sigurado ka na sa plano mo. Abay, matapos na si Lucas sa school year niya. Eh, baka naman pwedeng... Wala na akong choice, Rafi. Hindi pwedeng malaman ni Lucas ang totoo. Kaya mas mabuti na umalis na lang kami. Paano kung hindi siya sumama? Well, whether he likes it or not, we have to go. Naintindihan mo, Rafi. Para rin sa kanya to. Seryoso ka ba, ate? Oo nga. O ngayon, alam mo na kung bakit hindi pwede malaman ni Lucas at Cindy kung bakit. Alam mo na kung ano pwede masama mangyari. Pero bakit humantong sa ganito? Bakit hindi tayo nagsumbong sa pulis? Wala ba tayong abogado? Aba, ma. Baka nagpanik yung mga tao nung nangyari yun. Basta ang point lang, nangyari na kung ano nangyari, di ba? Tapos meron na sila ng pagkasunduan nun na kailangan mawala si Ben at umalis naman si Jaime at kalimutan nila kung ano man yung mga nangyari. Pero hindi tama yun eh. Ako nga, naguguluhan din eh kung ano ba yung tama sa kung ano mali. Basta sa akin, gusto ko lang maprotektahan si Cindy. Kaya ikaw ba, ha? Sa susunod na katikatingin ng dila mo na magsabi ng totoo sa bata na yan, ikipigil lang yung sarili mo, ha? Kasi hindi na tabiro. Baka mamaya, maapektuhan si Cindy, may masama pa mangyari dyan. Naalala ko na naman si Mama. Kasi kahapon, hinanap niya yung shades niya. Eh, hindi niya napansin. Nasuot-suot lang niya. Yung parang hini-headband. Yun. Eh, nung nakita ni Daddy tsaka ni Abs. Tapos dumating ako. Hindi ko pinahalatang tumatawa kasi di ba nga masungit sa akin si Mama. Kaya hindi ko masyadong pinahalatang itawa. Pero promise, ang laki ng shades, parang hindi niya nakita. Uy! Quiet? Snobbish? Ayoko umalis eh. Mamimiss kita sobra. Umalis? Ba't tanggalan yun, ha? Saan ka pupunta? Ay, sorry. Kasi, kasama naman papa sa States eh. Ha? Huh? Pero huwag kang mag-alala. Hindi ako kasama sa kanya. Hindi kita iiwan. Talaga? Kung papipiliin ako sa nagkugusto, kung sa papa ko na kahit kailan hindi ako pinasaya, o dito kasama ka, tingin mo, ano pipiliin ko? Ikaw, ang galing-galing mong mambola. Totoo yun, no? Bakit mo ka tinoink? Toink. Magpa-derma ka, try mo, dali. Toink. Kulit mo, ako lang dapat. Ay! Uy! Uy! Nagawa nyo? Toink-toink. Toink-toink? Gusto mo? Mukhang masaya talaga yung isa't isa. Kalimutan nyo na ako. Friend mo? Transfer yata yan. Anong pangalan mo nga? Ah, ganun. Samaan nyo? Uy, turo man, joke lang eh! Ganyan ba? Kalimutan na? Akala ko pa na, best friend ko kayo. Birthday na birthday ko. Nagtitripan niyo ako. Uy, birthday mo ngayon? Ngayon ba yun? Ewan ko sa inyo. Uy, teka lang ako! Aba! Ano? Bakit nakalimutan yung birthday mo? Oo nga, ano ba kala mo sa amin? Nakibigan din nakakalimutan. Birthday beste! Oh, let's go. Salamat siya. Paano kung mabawas mo yung kayo ko sa kamay? At, mayroon din ang regalo sa'yo. Bibigyan kita ng paggagamitan ng pick na yan. Wow! Ang dumi na to. Plastic to. Seryoso sa akin to? Oo. Sobra naman niya agad to. Hindi, okay lang. Dato pa naman gitara ko sa bahay. Sa'yo na yan. Sa'yo na, Trey. Salamat eh. Salamat. Ayun, may unting handaan sa bahay. Punta kayo ha? Oo naman! Sige. Talaga? Oo. Paano? Hanapin ba si Natalie? Imbitahan ko pa sila. Okay. Oh. Thank you talaga. Salamat. Salamat. Happy birthday. Sige. Gamitin mo mamaya yan, ha? Astig to, astig. Natalie. Uy! Birthday boy! Ay, nabigay na pala sa'yo ni Lucas yung regalo niya eh. Ay, astig nga eh. Yung gift ko mamaya na lang ah. Para surprise. Sus! Ano magkabala? Ito lang sa bahay, may handaan. Kahit lang din. Eh, si Natalie. Ayun o. Tara! Huwag ka na umasa kay Natalie. Kay Daniel na siya. Sila na. Sila na? Oo. Kaya nga huwag ka na umasa, di ba? Tsaka hindi rin siya papatol sa mga katulad mo. Ano ka ba? Wala namang gusto si Sebastian kay Natalie. Nerd, di kita kausap, okay? Mabuti pang libro na lang kausapin mo. Tama si Sarah. Wala akong gusto kay Natalie. Kaabarkada lang kami. Hi guys! Jose! Happy birthday! Thank you. Meron daw handaan mamaya kay Labaste. Punta daw tayo. Oo. Kahit unti lang. May party ka pa Labaste ah. Hindi ka nagsabi. Sige, punta kami. Kasama ko tropa ko ah. Daniel, nice job. Good choice. Paano pag pinili ka ng papa mo umalis? Huwag kang mag-alala. Hindi ako sasama sa kanya. Ang galit ako sa kanya. Ayaw ko kontrolin niya yung buhay ko. Bakit? Kasi parang di naman yata magandang galit na galit sa papa mo eh. Papa mo pa rin siya. Kasi hindi mo kilala si papa. Kahit tira hindi niya pinadama sa akin na tatay ko siya. Kung gagawin siya para sa akin, napipilitan na siya lang. O sa mga loob na binibigay niya sa akin. Pero naisip mo ba na baka may pinagdadaanan din siya? Na baka may issues din siya na hindi pa nare-resolve? Baka naman kailangan mo lang siya kausapin kaysa pareho kayo magpadala sa galit niyo. Parang kinakampihan mo ba siya ngayon? Kasi... Ano? Kasi alam ko kung saan nagagaling yung issues ng papa mo. Anong ibig mong sabihin? Anong alam mo? Lucas, sasabihin ko lang sa ito kasi gusto kong makapag-ayos ka na sa papa mo. Ano nga yun? Galit ang papa mo kay Tito Ben. Kasi nasaktan siya. Heartbroken. Kasi nagkaroon ng relasyon ang mami mo at si Tito Ben. Yun ang sinabi sa akin ni Alex. Kaya nagalit ang papa mo na nagkita-kita tayo sa resto. Si Kuya Ben? Tsaka si Mami? Sabi ni Mama, huwag ko sabihin sa'yo. Pero alam kong karapatan mo rin malaman. Lucas, gusto ko lang maintindihan mo yung papa mo. Gusto ko magkaayos kayo. Naintindihan naman kita eh. Alam ko mabuti yung intensyon mo. Salamat dahil sinabi mo. Ever since, iba naman tayo, di ba? Iba sila. Promise ko sa'yo hindi tayo maapektuhan nito. Dahil na ngayon, alam ko importante yung friendship natin. Dahil alam ko na kung ano meron tayo. Hindi tayo may katulad ni Mama at ni Papa. Hindi ko kaya masira kung ano meron tayo. Oh, sige Nat. Thanks ha. Sige. Basta yung deal natin ha. Sige. Basta eh. Natalie, totoo ba? Kayo na ni Daniel? Si Daniel? Of course not. Excuse me. Eh, bakit pero sabi sa akin ni Jimbo? Palabas lang namin lahat yon. Ginagawa namin yon para matuwa si Kuya kay Daniel. Lahat ng yun pretend lang. Talaga? Oo. Sige na, pasok na ako. See you later na lang sa party mo. Sorry ah, wala akong gift. Kung gusto mo, paglalaban na lang kita. Hindi. Pumunta ka lang sa amin, okay na yun. Sige, muna ka. Thank you. Bye. Kuya Jimbo, I'm sure gulo yun. Sana hindi si Jimbo seryoso pupunta sa amin. Eh, simpleng handa lang naman yun eh. Huwag kayo mag-expect ng party. Bye-bye. Ikaw, Baste, masyado kang mahihain, no? Nakakatawa, I-promise. Maura na kayo. Susunod na kayo, Baste. Punta lang sa inyo. Okay ka lang? Okay lang ako. Mag-uusap lang kami. Sige, sige. Lucas, we need to talk. May sabihin din ako sa inyo, Dan. Naitayan na to. Parte! Parte ni mo! Tandaan mo ito. Bentana. Buha ako. Siyempre kay Happy Sweet 16 man. Oo. Special! Sweet 16? Eh, pang babae lang yun na eh. Hindi. Ang ibig sabihin ng nanay mo, eh, siyempre, special daw itong panahon na to para sa'yo. Itong birthday na to. Kaya, ginawa namin ng maliit na party. Sana magustuhan mo. Tayo na itay. Ang ganda. Sige po. Happy birthday. Sinabi mo pa. Sige tayo. I mean, I wish ganyan din kami ng parents ko, di ba? Mag-ina kayo mag-ina. Yan. Tama na yan. Tama po. Sama ka. Lucas, I know the past few days have been like a roller coaster ride for all of us. I'm sorry. Pero believe me, one of these days, maiintindihan mo din ako. But ang importante ngayon, makaalis tayo. Kailangan tayong bumalik sa Amerika para makapagsimula tayong muli. Hindi ako aalis dito pa. Bakit dahil kay Cindy? Dalmahan mo siya? Lucas, bata ka pa. Bata pa kayo. Sinasabi mo lang yan ngayon. But you know what? After a few years, matatapos din yan, makakalimutan din siya. Then you'll find a new girl. Maraming babae dyan. Ayun na naman kayo. Pa, hindi pa ganyan din na-work ang relasyon ni Mama. Ganun yung mangyayari sa akin. Ano ibig mo sabihin? Alam ko ng lahat pa. Alam ko kung bad girl kay Cindy tsaka sa pamilya niya. Galit kayo sa kanila dahil alam ko nagkarelasyon si Mama tsaka si Kuya Ben. Sige, enjoy lang kayo ha. Kain pa kayo. Since nakatayo pa rin si Lucas, no? Nakausapan na ba niya? Nakalinawan na ba kayo? Nag-uusap na kami. So, kain na. Sigurado kang okay lang sa pag-usapan natin doon. Best friend pa rin ang mga ta, di ba? Oo. Kaya lang, ayoko naman kasi naging sensitive yung feelings mo. Lalo na birthday mo. Since okay na sa akin ang lahat, tanggap ko na na kaibigan na talaga ako para sa'yo. Saan? Huwag na nang isipin yung nangyari, Dan. Talaga? Oo. Nagulat nga rin ako sa sarili ko eh. Pero, honest, okay na talaga ako. Ayos ah! Best friend na tayo ulit! Kasi dahil na-realize ko na may mga bagay na para sa isa't isa, may bagay na hindi. Imbis na magmukmuk ako dito, dapat siguro hanapin ko na yung para sa akin talaga. Hanapin mo pa ba? Yung nakita mo na eh. Nagsisabi mo dyan? Ewan ko sa'yo, kasi mahirap sa'yo. Masyado kang to. Siyempre sabihin mo hindi. Sige lang. Sino sabi sa'yo? Si Cindy? Doesn't matter kung sino Papa. Bakit totoo naman, di ba? Reaksyon nyo palang alam po ng guilt kayo sa kanila eh. You have no right to judge me. Kahit wala kang alam. Alam ko nagkarelasyon si Mama at si Mang Ben. You know what? I don't blame her. Okay lang sa akin. Dahil alam ko naman na wala kayong kwentang asawa. Kung meron man dapat sisihin sa nangyari, hindi si Mama yun. Hindi si Kuya Ben. Ikaw pa. Alam mo, sinasabi mo lang yan dahil di mo alam ang totoo. Ako kayo ganyan? Pag tinanong ko naman kayo, wala kayong masasabi sa akin. Sinasabi niyo, masyado pa akong bata para maintindihan ko. Na hindi ko pwedeng malaman. Gusto mong malaman? Ha? Gusto mong malaman ang totoo? Sige, sasabihin ko sa'yo. Oo. Ang mami mo at si Ben, nagka-affair sila. Pero hindi lang yon. Si Ben ang pumatay sa mami mo. Nadinig mo ako? Kaya wala na ang mami mo sa mundong ito. Dahil kay Ben. Diba? Gusto mong malaman ang totoo? Pwes yan ang totoo. Si Ben ang pumatay sa mami mo. Ano? Diba? Kaya ayokong sabihin sa ito eh. Dahil ayokong dalhin mo sa isipan mo. Kaya nagdesisyon ako, ako na lang magdadala para sa ating dalawa. Dahil ayokong masaktan ka. Dahil pinoprotektahan kita. Dahil mahal kita. Si Mang Ben? Siya pumatay kay Mama? Nakikipaghiwalay ang mami mo kay Ben. Ayaw ni Ben. Nag-away sila, isang matinding away. Tapos one thing led to another, before you know it, your mom was dead. Wala ka partner si Natalie, oh. Ano naman ngayon? Eh, di sayawan mo! Oo, nakakaya. Tsaka hindi ako marunong sumayaw. Cute nga yun. Cute para mukha kong taka. Ano pa sinasabi? Dali na. Sige, kaya tutula kita doon. Eh, sige na. Pupunta na ako. Pero pag ako napahiya, manda ka sa akin. Sige, saan pa tayo? Sige na. Ano pa sinasabi? Alam. Ay, pwede magsayo tayo? Sana. Sige tayo. Sige. Sige ako. Ganda. Guluhan na ako pa. Gulo-gulo na ako. Ayokong sabihin sa'yo dahil alam ko ito mangyayari. Hindi pa eh. Hindi ko maintindihan ba't pinatakos mo si Mang Ben? Papilitan niya si Mama. Siya pumatay kay Mama pa. Ba't hinayaan mo siya makawala? Dahil... Dahil ano? Dahil pinoprotektahan kita. Pinoprotektahan ko ang reputasyon ng mami mo, ang reputasyon ng pamilya natin. Alam mo ba kung gaano kalaking iskandalo ang lalabas kapag kamalaman ng mga tao na nagka-affair ang mami mo? Akong pakialam sa skandalo pa. Patay na mama ko. Lucas, let it go. Hayaan mo, akong aayos ito. Aayusin ko to. Paano, Dad? Pupunta sa States? Saan ang gusti siya doon? Hindi yung tamang gawin pa. ipakulong mo si Mang Ben. Hindi ganun kadali yun. Hindi mo alam sinasabi mo because you're just a kid. Lagi niyo sinasabi sa akin yan. Bata pa ako. Because you are! Nagsaasawa na ako tinatawag niyo akong bata! Papakita ko sa'yo anong kaya kong gawin. Bibigyan ko ng hostisya pagkamatay ni Mama. Papakulong ko si Mang Ben. Lucas! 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 Pag-usapan natin yung problema, itinatago. Alam ko na kung sino pumatay kay Mama. Kailangan ko yun para magsumbong sa polis. Alam ba ito ng papa mo? Hindi niyo dapat ginawa yun. Anong klaseng kaibigan ka? Ginawa ko lang kung anong tama. Tama? Ano ka alam mo sa tama at mali? Tama si Lucas. Kaya sinusuportahan ko siya. Dahil may mga bagay na hindi mo dapat malaman. Mas marami ng tanong sa isip ko. Gulong-gulo na talaga ako, ma. Alam ko dito siya ni Cindy, pero mama ko pinatay niya. Hindi naman magagawa dito Ben yun. Pwede natin pag-usapan, alamin ni Cindy. Pinatay niyo si mama. Pinatay mo siya! Hindi ako papatay! Hindi na ako naniniwala sa'yo! Hindi ako papatay!